guys. Ayusin natin yung microphone natin. Jogging tayo ngayon sa Cebu. Kung saan dito sa ano? Hindi ko alam ito eh. Basta masarap mag-jogging dito guys. So the first time ko pa mag-jogging dito. Ang saya, hindi, ang sarap. Kasi maano mo yung presko hangin. Alam mo, sa taas lang. Pero di naman ganong presko kasi syempre may mga usok pa ng sasakyan eh. Mga motor, jeep, gano'n. Malalanghap mo yung mga usok nila. So, mas maganda yung sa may maraming kahoy or puno. So, tara, let's go. Dito tayo sa ano. Tatawid tayo dun sa may bilog. Doon tayo magja-jogging. First time ko mag-jogging dito eh. Doon tayo sa kabila tatawid. Para safe. Bagus tumawid dito. Para safe ang pagtawid natin dito sa kabila doon. Okay. Jogging din pag may time. Sila. May kasabayan din ako nag-jogging. So ayun si Kuya oh. Jogging din. So tara, let's go. Sa kabila tayo. Doon tayo sa kabila mag-jogging guys. Natawid pa kasi. Dito pala. Ayun. Pwede na tumahig. Thank you. Sorry tayo. So, dito na tayo sa bilog. Ayun. Yan ako sa loob na dyan. So, shoutout sa mga nagja-jogging dito sa bilog. Ito. Napakalinis talaga guys. Kaya muna tayo isa. Jogging na. Sayang hindi ko dala yung constant ko. So, dami pa lang nag-jogging dito sa mundo. Marami. So, hindi lang pala ako nag-isa. Nung una, kasi akala ko ako na mag-isa mag-jogging. Hindi pala. So, hindi pala kami dito. Yan. And sa kabila. Yan. Yan. So, pala kami. Kaya ngayon lang nakapag-jogging linggo. So siguro sa weekdays wala pa. Konti na sigurong tao pagka weekdays. Pero pagka weekends maraming tao. Siguro may pasok sila. Hindi natin sure. So mamaya 6:15 magja-jogging na ano tayo. Maga pa eh.
alas 5 na ako nag-umpisa, 5:30. Tapos anong oras na ngayon? 6:12 pa. So let's start. Let's go. Ansa na dito guys? So start na ako. Time check. It's 6:13. So 6:13. 6:15 tayo mag-start, and then iniwan ko muna yung Gatorade ko doon. 6:15 tayo mag-start, tapos hanggang 6:25 tayo, tapos balik tayo sa inuupuan natin. 6:13, 6:40 na. Start na later. Pag sa 6:15 siya. Then, napanood ko kasi sa YouTube mag-jogging, naka-straight yung katawan, tapos hindi siya nakabaluktot. Dapat naka-straight yung katawan natin. So tara, mag 6:50 na. So jogging na tayo. Tara, let's go guys. Purchase your tracks today. Baby girl, ikaw man ako ang himaya. Kalibutan kong ngit-ngit, ikaw ang nagpahaya. Baby girl, wag kong magdahong nga. Kadugay na abot ka sa ako ah. So, nagabili na siya. Kala ko. Hindi pa. So, jogging na ulit tayo. May nakasunod sa atin eh. So, let's do this guys. Woo! Hindi pala madali ako jogging na. Hiningal na ako. Ito pa lang resulta pagka I mean nagja-jogging ka no, for the first time dito pa sa Cebu. Okay, tara, jogging ulit. Three minutes na lang, balik na tayo sa inuupuan natin. Dapat nakating kaya yung katawan natin na tuwid. Ikaw man ako ang himaya. Kalibutan kong ngit-ngit, ikaw ang nagpahaya. Sa dihang nagputat na ang tao kalingon, dili na gyud mahimot na. Kay ni anak ka sa ay paila-ila di ka sa akong mama o papa, ate o kuya. Saon naman ako ni karon, wala ko kahibalo kung unsay akong buhaton. Kay tungod man na sa imong giingon nga daton gusto mo ila-ila. Bisan pang suplala, bisan pang malita, dito na baby girl, ikaw man ako himaya. Kalimutan kong ngit-ngit, ikaw ang nagpahaya. Baby girl, wag kong magahong na kadugay na abot ka sa ako ah. Baby girl, ikaw man ako ang himaya. Kalibutan kong ngit-ngit, ikaw ang nagpahaya. Baby girl, yeah. Baby girl. Kaya ko pa. So, uwi na. Tatawid na.
bibili muna tayo sa 7-Eleven. Bukas dalhin ko na yung bukas dalhin ko na yung ano, phone stand. Ang hirap ko pa din. Wala kang phone stand na dala. Pero okay lang naman kasi syempre magja-jogging tayo. Hindi pwedeng magdala-dala tayo ng phone stand. Eh baka mamaya nanakawan yung cellphone natin. So yun lang guys. Bye-bye.